at isang maaksyong hapon, Pangasinan at Dagupan. Araw po ngayon, Sar? Araw po ngayon ng Martes, August 11, 2026. Atin nyo na po napapakinggan ang programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Welcome po mga ka-aksyon dito ho sa atin pong programa. Makakasama niyo po ang inyo pong mga lingkod. Ako po ito si Action Angel Peralta. Sa atin naman pong technical side, Engineer Kenneth Villanueva. Kamusta po kayong lahat mga ka-aksyon? Kamusta po ang araw po ninyo? Sana po ay nasa maayos po kayong kalagayan, ano. Pero syempre yung pinagdadaanan natin ngayon mga ka-aksyon, meron pa rin pong mga pag-ulan at pagbaha, no, sa mga areas po dito sa may lalawigan po ng Pangasinan mga ka-aksyon, no. At kanina rin po ay nag-ikot din kami mga ka-aksyon, no, dito sa lungsod ng Dagupan, pero medyo hirap din yung patrol po namin, ano. Pero syempre patuloy pa rin po kaming nakaantabay, ano. Kaagapay niyo po kami sa mga ganito pong sitwasyon. Muli mga ka-aksyon, usaping pag-ibig naman po tayo ngayong araw na ito. Syempre love pa rin mga ka-aksyon na pag-uusapan po natin. Pwede po ninyong isend ang inyong pong mga kwentong pag-ibig sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon sa amin din pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Pwede nyo batiin yung mga kakilala po ninyo, mga ka-aksyon. Pwede nyo silang itag or i-mention. Pwede nyo ding i-share ang atin pong Facebook Live. Ayan. At magkakasama-sama po tayo hanggang alas 2 ng hapon. At syempre, pag-uusapan din po natin ang mga kwento, panibagong araw, panibagong kwento po ulit ang atin pong mapapakinggan ngayong araw po ng Martes mga ka-aksyon. And I hope nakakain na po kayo ng inyong pong mga lunch mga ka-aksyon. Ano po ba ang mga inulam po natin? Ay, sa amin, papaitan, di ba? Tamang-tama, perfect sa ganitong weather, di ba? Papaitan. Pero syempre, hinay-hinay mga ka-aksyon. Sabi dito na imbaga malam anak Angel, Lady in Red, blouse, bagay mo anak. Sabi niya, opo, Nanay Vivian. Martis gamin kat na labaga ti kulay me, ti uniform me. Agsuot kami ti kwa. Tayo dito, tawagan dyan. Agbado kami ti nalabaga. No Martes. Lunes mat kat puraw, diba? No bigat mat, Nanay Vivian kat kulay berde. Yan, ang kulay din po namin. Maraming salamat po Nanay Vivian. Magandang hapon po. Kamusta po kayo dyan sa may Tubaw, La Union? Sana po ay nasa maayos po kayong kalagayan at ang inyong buong pamilya. At welcome po ulit Nanay Vivian dito po sa atin pong programa. At sa inyo pong lahat mga ka-aksyon, wag na wag po kayo mahihiyang magpaabot ng inyong pong mga pagbati sa atin pong mga ka-aksyon. At kahapon, pinag-usapan po natin usaping pag-ibig. Medyo nakakalungkot mga ka-aksyon, ano? Kasi syempre, yung kwento natin, hindi pa pala siya healed. Pero yun nga, ay meron siya nakilala, may lalaking dumating sa buhay niya mga ka-aksyon. Sabi nga nila, totoo nga pala yun mga ka-aksyon na pwedeng dumating ang isang tao or yung the right person mga ka-aksyon, pero still arrive at the wrong time, diba? Pwedeng siya yung perfect para sa'yo, pero baka hindi ito yung panahon para magtagpo kayo, para bigyan ng chance yung kung ano man, diba? Ang dapat meron kayo mga ka-aksyon. Minsan din, hindi rin sapat na mabait ang isang tao kung hindi pa talaga handa ang pusong tumanggap ng pagmamahal mga ka-aksyon. So siguraduhin ninyo, kapag kayo po ay galing sa isang sabihin natin hindi magandang relationship, diba, yung mga past relationship po ninyo, dapat sigurado kayo na naghilom na, diba? Baga na close na yung chapter na yon ng buhay po ninyo. Para pag magmamahal kayo ulit mga ka-aksyon, hindi magiging unfair doon sa inyong taong mamahalin, diba? Pero ngayong araw mga ka-aksyon, magbabasa po tayo ng panibagong sulat po natin.
At hinihingi ko pa rin po na samahan po ninyo ako hanggang matapos po ang ating programa at sa pagbibigay din ng advice mga ka-aksyon. No? Samahan po ninyo ako na bigyan po natin ng advice. Ito hong ating pong letter sender mga ka-aksyon. Ano? Kung ano man po ang kanya hong sulat ngayong araw po ng Martes mga ka-aksyon. At sana po ay wag po kayong maglilipat. Wag po kayong aalis mga ka-aksyon. Ano? At tulungan niyo po si Action Angel sa pagbibigay ng kanyang love advice mga ka-aksyon, 'di ba? Yun lang naman po ang hinihingi ng Action Angel, 'di ba? At basahin na po natin ang atin pong sulat ngayong araw po ng Martes. Isang maaksyong hapon po, Action Angel. Ito na nga ba yung sinasabi ko? Minahal ko ng buo ang taong hindi naman talaga akin. I don't even know what to call what we had. Situationship? Wala naman kaming label. Hindi ko siya naging boyfriend, pero minahal ko siya na parang kami na. Siguro, yun yung pinakamalaking pagkakamali ko, Action Angel. I gave him everything I could. Kahit na hindi pa ako sure sa kanya. Minsan, naiisip ko, habang tumatagal, parang ako na yung nanliligaw. Ako na yung pumupunta sa kanila, kahit hindi niya ako sinusundo. Ako yung laging naghahanap ng oras para makita siya. Ako yung laging nag-a-adjust kasi iniisip ko, baka busy lang siya. Baka pagod lang siya. At baka kailangan niya lang ng taong maiintindihan siya. Noong una, okay naman kami. Tinawag nga niya akong baby. May good mornings, may good nights. At kapag magkasama kami, ramdam ko naman na masaya siya. Hahawakan niya ang kamay ko, ihahatid niya ako pa uwi. At sa mga sandaling yun, never kong naisip na darating yung araw na magdududa ako kung gusto niya pa ba ako. Pero habang tumatagal, parang unti-unti ring nagbago lahat. Hindi naman biglaan mga ka-aksyon. Dahan-dahan lang. Nawala yung good nights. Bihira na yung mga sweet messages. Yung mahabang usapan namin naging maiksi na lang. Minsan buong araw, halos wala kaming conversation. Kaya kong intindihin na busy siya. Kaya kong intindihin na pagod siya sa trabaho. Pero ang hindi ko maintindihan, paano naging sobrang dali para sa kanya na hindi ako kausapin ng ilang oras. Minsan, isang buong araw. At may mga pagkakataon na parang ilang araw na halos wala man lang kaming maayos na usapan. Hindi ko naman hinihingi na kausapin niya ako buong araw. Hindi ko kailangan ng constant updates. Pero, syempre, gusto ko lang maramdaman na kahit busy siya, naaalala pa rin niya akong kumustahin. Isang simpleng, busy lang ako, umamaya na tayo mag-usap, okay na ako doon. Pero kadalasan, wala. At habang paulit-ulit na nangyayari yon, ako naman yung unti-unting napupuno ng tanong. Ang masakit pa, habang sobrang interesado akong malaman kung kumusta siya, parang hindi ako maalala kung kailan niya ako huling tinanong kung kumusta ako. Alam ko kapag stress siya. Alam ko kapag may problema siya sa trabaho. At alam ko rin kapag hindi siya okay. Pero siya, parang hindi niya naitanong kung okay pa ba ako. Hindi niya naitanong kung ano bang nangyari sa buhay ko. Kung pagod ba ako, kung masaya ba ako,
o kung may dinadala rin akong problema. Minsan, naiisip ko, kilala niya pa talaga ako? O ako lang yung sobrang gustong makilala siya? Dumating ako sa point na lagi kong kini-question yung sarili ko. Ako ba yung problema? Masyado ba akong needy? Masyado ba akong emotional? Masyado ba akong nagmamahal? O baka naman humihi lang ako ng bare minimum sa taong hindi kayang ibigay yun? Hanggang sa dumating yung araw na nag-away kami. Dahil sa sobrang pag-alala ko, sunod-sunod yung chat ko sa kanya. Hindi dahil gusto kong makipag-away, hindi dahil gusto ko siyang kontrolin. Gusto ko lang malaman kung okay ba talaga siya. Pero ang natanggap ko, ang dami mo nang sinasabi. Tapos sinabi niyang ayaw niya akong kausapin. Pagkatapos nun, binlock niya ako. Hindi na pala yun yung unang beses. Pangalawa na. Noong unang beses, ako pa yung pumunta sa bahay nila para lang makipag-ayos. At doon ko na-realize na halos buong situationship namin, parang ako yung laging humahabol. Ako yung laging natatakot na mawala kami. Ako yung laging unang gumagawa ng paraan. At hanggang ngayon, hindi ko alam kung minahal niya ba talaga ako o dumating lang siya sa puntong napagod. Hindi ko rin alam kung overthinking lang ba talagang nararamdaman ko. Pero isang bagay lang ang sigurado ako ngayon, Action Angel. Nakakapagod palang mahalin ng isang tao habang araw-araw mong tinatanong ang sarili mo kung gusto ko pa rin ba niyang piliin. At sigurado at siguro, yun yung pinakamasakit sa lahat. Hindi yung wala kaming label. Hindi yung blinak niya ako. Kundi yung realization na habang binibigay ko ang lahat ng kaya kong ibigay sa taong yun, unti-unti ko namang nakakalimutang tanungin ang sarili ko. Ako naman kaya? Kailan may pipili sa akin ang hindi ko kailangang habulin? Nagmamahal, blah. Yan, mga ka-action, inyo hong inyo hong napakinggan ang atin pong sulat ngayong araw pong ito. Nako, yun yung mga situationship, ano yan, alam yan ng mga natin, mga kabataan natin ngayon. Diba? Sabi nga nila, mga ka-action, you can't lose someone na in the first place, hindi ka naman talaga pinili, mga ka-action, diba? Kasi alam nyo, kapag pumayag kayo doon sa situationship, mga ka-action, ano yan pag, kumbaga, hindi malinaw yung, kumbaga, usapan, di ba? Ang hirap mag-demand, mga ka-action. Ang hirap mong, kumbaga, ipaglaban yung tao or yung, hindi mo pwedeng sabihin relationship di ba? Hindi mo pwedeng ipaglaban yung tao, di ba? Hindi mo kailangang mag-ask. Kasi, unang-una, tatanungin mo dyan, ano ba kayo, 'di ba? Ano ba yung label? Ano ba yung kung tatawagin, ano ba dapat mga ka-aksyon ang meron po kayo, 'di ba? Hindi ka naman demanding for asking for the bare minimum, mga ka-aksyon. Kasi the moment na ikaw yung laging naghahabol, nag-a-adjust at nag-aayos ng relasyon, that's no longer love. It's emotional na kumbaga napagod ka, ganyan. In terms of emotional, mga ka-aksyon, no? At siguro tigilan mo na yung paghabol sa tao na pinaparamdam sa na you're optional ka lang, ganyan, 'di ba? Kasi syempre naniniwala ako na may taong pipili sa iyo, 'di ba? Na hindi mo kailangang maghabol,
Hindi mo kailangang gumawa ng ganito para hindi ka niya iwan, di ba? Like, hindi mo kailangan patunayan yung sarili mo, mga ka-aksyon, ano? Na parang sapat na sa tao na yun na ibigay mo yung, alam mo yung way kung ano ang alam mo, di ba? Na paraan kung paano ba mahalin ng isang tao basta ginagawa mo yun. In a natural way, mga ka-aksyon, ano? So, yung tao na yun, hindi mo kailangang habulin, hindi mo kailangang magmakaawa, mag-demand for anything, mga ka-aksyon. Kasi love, binibigay yan ng kusa diba? Kapag mahal ka ng tao, hindi mo na kailangang mag-ask na, gawin mo naman sa akin to, diba? Kasi kusa niyang gagawin yan, mga ka-aksyon So, sa lahat ng tao dyan, wag na wag kayong magse-settle for less, mga ka-aksyon, or bare minimum, diba? Sabi nga dun sa isang nag-speak sa amin, dun sa parang fellowship namin ng mga young people, sa mga babae daw, stop chasing, mga ka-aksyon, no? Kasi, syempre, babae tayo, mga ka-aksyon, babae po kayo. Lalo-lalo na sa mga kabataan ngayon, diba? Tigil-tigilan nyo yung ganyan. Huwag nyong ipaparamdam. Kahit na, sabi nga dun sa nagsalita, kahit na sobrang gustong-gusto mo na yung lalaki, diba? Kahit na sobrang poging-pogi ka sa kanya, crush na crush mo siya, wag na wag mong, kumbaga, ikaw yung gagawa ng paraan, 'di ba? Or mag-first move ganyan, 'di ba? Well, hindi ko naman sinasabi na sa Action Angel naman, nako, nasa ano na tayo, 'di ba? Nasa sobrang kon na tayong ngayon, panahon, 'di ba? Pero syempre kasi, mga ka-aksyon, kapag alam mo ikaw bilang babae na secured ka, alam mo yung worth mo, di ka maghahabol 'di ba? Kumbaga, hayaan mo, 'di ba? Na kung mahal ka ng taong 'yan, kung gusto ka talaga ng taong yan, ipupurso ka niyan, mga ka-aksyon. Kahit na hindi mo siya pilitin, di ba? Kahit hindi mo piliting mahalin ka niya, ano yung sapilitan? Di ba? Pagdating sa love kasi, dapat hindi sapilitan, mga ka-aksyon di ba? Diba? Lalo na ay babae ka, hindi mo naman siya naging boyfriend. Yan ang mahirap, mga ka-aksyon kapag pumayag po kayo sa situationship, di ba? Walang label. Kasi anytime, alam nyo, masakit yan di ba? Para ka rin nakapag-break sa talagang boyfriend mo, pero hindi naman, walang kayo, di ba? Or hindi mo, di ba? Ang gulo. Ewan ko ba? Sino mo naglagay ng mga ganyan? Di ba? Kasi anytime, mga ka-action, pwede siyang umalis, di ba? Well, ganun din naman, kapag mag-boyfriend, girlfriend, pwede rin siyang umalis. Pero sa situationship kasi parang sayang yung oras mo, di ba? Sayang. So, wag na wag kayong papayag, mga ka-aksyon. Di ba? Kung mahal ka ng taong yan, ipupurso ka niyan, di ba? Liligawan ka niyan, ipaparamdam niya sa'yo na mahal ka niya, pipiliin ka ng taong yan nang hindi mo siya pinipilit, di ba? Fino-force na mahalin ka niyan. Diba? So, sa letter sender natin, stop chasing, and know your worth, yan lang. Sir? Ay, nagdatingin na siya sa Diyan lang siya sa may diyan sa may mamaya, mga ka-action, babalikan po natin yung atin pong sulat. At oras natin, 1:23 ng hapon, at pansamantalay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya! Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2! White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS! Healthy Minute, Fact or Fake, brought to you by MX3. Bakit
may menstruation or monthly period na normal lang ang flow, bakit may buwan sobrang lakas? Bakit may buwan na halos parang patak-patak lang ang lumalabas, Dok? Yun ay dahil sa hormonal changes na nangyayari sa kanyang katawan. Now, there are some women na ang nilalabas nilang hormones ng estrogen at progesterone ay higit kaysa sa normal. Kaya yung iba napakalakas ng kanilang menstruation at yung iba pa nga masakit ang kanilang menstruation. Bakit kayong iba parang dinidysmenorrhea? May mga taong never na-experience ang ganun. Well, that's a fact. Ang una at dalawang araw ay normal na may konting kirot. Ngunit kapag ito ay lumalampas na ng 4, 5 o higit pa na mga araw at sobra na ang kirot, then this is called dysmenorrhea. And again, maaaring ito ay dahil sa hormonal changes sa kanyang pangangatawan. Kung may makirot sa kanyang katawan, mas maganda ang subukan ang natural product gaya ng MX3. Nakita sa mga pag-aaral na ito pala ay may taglay na anti-inflammatory effect. So that means mababawasan ang pamamaga, mababawasan din ang kanyang nararamdaman. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nay, mano po? Papasok na po ako sa school. Sige anak, kaawaan ka ng Diyos. Mag-iingat ka. Opo. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, magalang. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake? Brought to you by MX3. Bakit may menstruation or monthly period na normal lang ang flow? Bakit may buwan sobrang lakas? Bakit may buwan na halos parang patak-patak lang ang lumalabas, Dok? Yun ay dahil sa hormonal changes na nangyayari sa kanyang katawan. Now, there are some women na ang nilalabas nilang hormones ng estrogen at progesterone ay higit kaysa sa normal. Kaya yung iba napakalakas ng kanilang menstruation at yung iba pa nga masakit ang kanilang menstruation. Bakit kayong iba parang dinidysmenorrhea? May mga taong never na-experience ang ganun. Well, that's a fact. Ang una at dalawang araw ay normal na may konting kirot. Ngunit kapag ito ay lumalampas na ng 4, 5 o higit pa na mga araw at sobra na ang kirot, then this is called dysmenorrhea. And again, maaaring ito ay dahil sa hormonal changes sa kanyang pangangatawan. Kung may makirot sa kanyang katawan, mas maganda ang subukan ang natural product gaya ng MX3. Nakita sa mga pag-aaral
na ito pala ay may taglay na anti-inflammatory effect? So that means mababawasan ang pamamaga, mababawasan din ang kanyang nararamdaman. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Back to school na naman! Tara na sa Marigold Bookstore! Marigold Bookstore, di kalidad na mga gamit pang eskwela sa murang halaga. Bags, notebooks, pad, papers, payong and many more. Hindi mo na kailangang magpalipat-lipat pa dahil sa Marigold Bookstore, kumpleto na sila. Hindi lang yan, pati mga gamit ng mga teachers at iba pang school and office supplies. Murang halaga, may diskwento pa at samantalahin ang kanilang back-to-school promo. Marigold Bookstore. Marigold Bookstore, located at A.V. Fernandez Avenue, Dagupan City. Marigold Bookstore. You may call them at cell phone number 0939-478-2325. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Oras po natin mga ka-aksyon, 1:32 ng hapon. At tayo po'y nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Kasama niyo pa rin po ang inyong pong lingkod. Ako po ito, si Action Angel Peralta. Sa atin naman pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. Para po sa inyong mga kwentong pag-ibig, pwede niyo po yung isend sa amin pong text line sa 0922-852-1161. At pwede rin po kayong mag-comment ng mga nais po ninyong batiin, ng mga ka-action po natin, ng mga magkakapamilya, kapuso, kabiyak, kaya pwede niyo po silang batiin mga ka-action sa atin pong comment section. At sa mga nanonood sa atin, pwede po kayong mag-comment dyan. I-comment nyo, kamusta po ba kayo mga ka-action? Kamusta po ba ang inyong mga buhay ngayon, diba? Gusto ko pong malaman kung okay lang po kayo, kasi syempre sa pinagdaraanan po natin ngayon mga ka-action, ang dami pong mga kababayan po natin ang naapektuhan, Dulot pa rin po yan ng tuloy-tuloy na pag-ulan mga ka-aksyon, kaya maraming mga areas po ang binabaha mga ka-aksyon. Gandang hapon Action Angel, nasabi po ni Tito Benlor Lopez. Magandang hapon din po sa inyo. Kamusta kayo dyan, Insan? Sabi ni Kuya Rolando Damondo. Nako, okay lang po kami dito. Kayo po ba? Kamusta po kayo dyan? At maraming salamat po sa inyong panonood. Sabi dito, watching from Barangay Mancup. Tama sana, no? Watching from Barangay Mangkop, Kalasyaw, Pangasinan. Nakasalukuyang binabaha. Nako, mag-iingat po kayo Sir Alfredo Mendoza, Mag-iingat po kayo Sir Alfredo. Hanggang saan na ho ba yung ngayon? Yung baha po dyan sa area po ngayon, Sir, Kung inyong kanyang level po ng baha. May mga iba tayong habang yung mga ka-action natin sabi ko nga, yung iba sa atin safe sa bahay, ganyan. Yung iba, mga ka-action ako, pinoproblema ho yung mga kabahayan po nilang binaha, mga ka-action, inabot po ng tubig. Kasi after nito, mga ka-action, babangon pa rin, di ba? Bangon pa rin yung mga ka-action natin. Ayusin yung kanilang mga bahay, yung mga nabasaho nilang gamit, di ba? Ganyan ang Pilipino, mga ka-action. Likas sa atin yung pagiging resilient, Pero syempre, may magagawa pa rin dapat mga ka-action, diba? Oo, bagamat yun nga, nakakalungkot lang mga ka-action.
ka-aksyon, no? Pero yun, kaya-kaya natin yan, mga ka-aksyon, ano? Pilipino tayo, di ba? So, ano lang siguro tayo, mga ka-aksyon, yung lagi kong sinasabi sa inyo na hindi laging bagyo ang mararanasan natin sa buhay natin, di ba? There's a hope, mga ka-aksyon. May pag-asa po tayo. No, yun lang po ang gusto kong sabihin. Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan, Sir Alfredo, at ang inyong buong pamilya, sir, ano? Sana po ay okay lang po kayo at mag-iingat po kayong lahat, mga ka-aksyon. Sa mga oras na to, mga ka-aksyon, yun nga, sabi ko sa inyo, bago ninyo kapag pumayag sa situationship, kasi yan yung mahirap mga ka-aksyon pumapayag kayong walang label, 'di ba? Sabi nga nila pag yung mga pagkain nga may label kayo pa kaya? Sabi dito, thank God, tumigil ng ulan. At medyo umaaraw na, sana humupa na ang baha, Action Angel. Passable po bang A.B. Fernandez Street Corner, Rizal Street dyan sa Dagupan City? Sa ano to, sir, ano? Dyan sa may Rizal, ano? May tubig pa rin ngayon, di ba, sir? Oo. Kasi, sir, may tubig pa rin ngayon. And base doon sa inilabas ng pharmacy, ano, na update sa tide, kasi ito hong naranasan natin, pinagsama-samang yung tubig ulan, mga ka-aksyon, ano, yung pag-ulan po, yung high tide, and then yung mga tubig upstream, galing po sa upstream rivers, mga ka-aksyon. So, dito sa Dagupan City, mga ka-aksyon, may mga daanan dito na passable, pero hindi ho siya pwede sa mga light vehicles. Diyan sa may A.B. Fernandez Street Corner, Rizal Street, may tubig pa rin po, Sir Alfredo, ano. Kakadaan naman ho yung jeep, ganyan, yung mga malalaking sasakyan, pero motor at yung mga tricycle, mahihirapan po, sir, ano. Kasi titirik po yan, ano, yung kan po yan, ano. Pero may mga alternatibo naman po tayong pwedeng sakyan, like kuliglig, yan. Kuliglig. Ayan. At so may mga iba po pwede kayong sakyan, sir, ano. Pero mag-iingat muna kayo, Sir Alfredo, sa inyong tirahan, ano. At syempre maya't maya po, check po natin mamaya, mga ka-aksyon, yung mga kakalsadahan po dito sa lungsod ng Dagupan, kasi yun yung mga importante May mga ka-aksyon tayong papasok sa trabaho, 'di ba? Para maiwasan natin kung tayo man po ay papasok, ano, yung work natin dito sa Dagupan City, alam natin yung mga dadaanan natin na hindi ho tayo mababasa. Pero pwede kayong sumakay ng mga kuliglig, ayan, mga malalaking sasakyan. Sabi dito ni Sir Ernesto Erning Madriaga Lagmay, mainit at maulan na hapon, Action Angel. Ako, mainit at maulan. Pinagsama. Ay, pero papasalamat tayo, sir. Oo, maaraw, umuulan. Tama yan, Sara. Talagang sumakto pa. Pero napapasalamat tayo, mga ka-aksyon, dahil tumila ng bahagya ang pag-ulan, diba? Talaga, mga ka-aksyon, no? Sabi dito, may pasok po ba? Sabi ni John D. Maramba. Saan ka ba? Ay, muntik na laglag. Saan ka ba, John D? Saan ba ang school mo or saan ang bayan mo? Diba? Para alamin natin, tignan natin. Kasi usually mga hapon nag-a-announce, diba? Yung ano, kasi kung localized suspension yan, diba? Depende yan doon sa inyong munisipalidad, ano, at sa syudad kung saan ka man ngayon, ano. May pasok po ba? Sabi dito, yes po, ma'am. Maraming salamat po. Sa kabutihang palad, di na po nag-evacuate sa may Kalasyaw Sports Complex. Hanggang bewang baha sa loob ng bahay, tapos dibdib naman po sa may labasan. At yung kahabaan po ng Mangkop Road, not possible pa rin sa mga light vehicles. Ako, mag-iingat po kayo, sir, ano. At syempre, dapat priority pa rin po ang health po natin, Sir Alfredo. Wag na wag po kayong lulusong, ano. Grabe din talaga, mga ka-aksyon. So, ipagdasal natin na, no, hindi lang dito sa lalawigan ng Pangasinan, sa iba pang mga areas, mga ka-aksyon, na nakaranas ho ng ganito hong mga pagbaha and then landslide din, di ba? Oo, yun yung mahirap ngayon, mga ka-aksyon. So, ipagdasal natin yung bawat Pilipino, bawat isa sa atin, mga ka-aksyon, na malalampasan din natin to, di ba? Tayo pa ba? Ang dami natin pinagdaanan, yan lang naman, mga ka-aksyon, no? Hindi pa rin passable sa mga light vehicles ang Mangkop Road, mga ka-aksyon.
Galing po yan kay Sir Alfredo Mendoza. Kay John D, saan ka ba John D? Para i-check natin. Hindi na natin pero mamaya mga ka-aksyon sa aming pong pagbabalik ay babasahin natin ang atin pong ikalawang sulat. Oras natin, 1:40 ng hapon at pansamantalay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! At narito ang balita sa oras na ito mga ka-aksyon. Karapatan ng bawat batang Pilipino na lumaki sa isang ligtas, mapag-aruga at mapagkalingang pamayanan kung saan malaya nilang maabot ang kanilang mga pangarap. Pananagutan ng buong Pilipino o ng buong lipunan ng paghubog kabataan at nagsisilbing pangalawang tahanan ng paaralan. Kaya naman patuloy na tinitiyak ng pamahalaan ang kanilang kaligtasan, kalusugan at maayos sa pag-aaral. Sa ilalim ng Administrasyong Marcos, pinatitibay ang primary at secondary education programs upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga mag-aaral. 25.7 billion pesos ang inilaang pondo sa school-based feeding program para tiyakin ang kalusugan ng mahigit 4.6 milyong mag-aaral mula sa kinder pataas. Nagsama-sama ang mga ahensya gaya ng DPWH, PAGCOR at mga local government sa pagtatayo ng mga gusaling pampaaralan. Katuwang din ang private sector na nagtatayo ng mahigit 16,000 classrooms sa Luzon, ilalim ng public-private partnerships. Sa susunod na sa Visayas at Mindanao sa 2026 budget, 85.3 billion pesos ang nakalaan para sa basic education facilities, kabilang 66.9 billion pesos para sa construction at completion ng mga bagong gusali at TechVoc laboratories. Halos 44,000 naman ang pampublikong paaralan ang may internet access. 10.68 billion pesos ang laan para sa patuloy na paghahatid ng computers, digital devices at reliable connectivity lalo na sa mga liblib na lugar. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas, #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kapanyawan,
Pagod sa trabaho? Masakit ang likod? Tuhod? O kasukasuan? Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang SED Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa. SED Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. Sedlinimen. Sa sakit ng katawan niya, nagsagot agad. Sedlinimen. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni at kiwala na sarilin koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saydanom at Bilay. Oras natin mga ka-aksyon, 1:46 na po ng hapon at tayo po ay nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Kasama niyo pa rin po Action Angel Peralta sa ating pong technical side, Engineer Kenneth Villanueva. Basahin na po natin, ito pong atin pong ikalawang sulat ngayong araw po ng Martes, mga ka-aksyon. At inaasahan ko pa rin po ang inyo pong pakikibahagi sa atin pong pag-uusapan. Isang maaksyong hapon, Action Angel. Gusto ko lang ilabas lahat ng nasa loob ko. Alam ko, sobrang mali lahat ng ginawa ko before. And ngayon, gusto kong itama pero honestly, hindi ko alam saan ako magsisimula. I'm 38 years old now and 8 years ago, may naging girlfriend ako. Okay naman siya, mabait, may stable na work sa isang private company, pero feeling ko, hindi niya ako mahal the way na gusto ko siya. Hindi kasi siya clingy na babae. Sa mga past relationships ko, sanay ako na sila yung palaging nagme-message first, sila yung nag-aalala, sila yung nagagalit pag hindi ako nag-a-update. Sa case ng ex ko na to, sobrang opposite niya. And nanibago talaga ako. Hindi siya yung habol ng habol sa akin. We do chat every day and nag-uusap kami sa gabi pero lagi yung nauunang, or ako lagi yung nauunang nagme-message. Minsan, tinanong ko siya bakit ganon. Sabi niya, matured na daw kami at alam na niya na hindi sa relationship umiikot yung mundo namin. May kanya-kanya kaming goals na hinahabol. May work, may family, at may tiwala naman daw siya sa akin. Alam kong hindi siya nagloloko that time. Kaya nga siya yung niligawan ko kasi alam kong matinong babae siya. Bahay and work lang ang routine niya. Siya yung klase ng babae na hindi mo kailangang bantayan kasi alam mong hindi gagawa ng kalokohan. 1 year into our relationship, nabuntis siya. Hindi namin pinano pero she decided na ituloy kahit nagtatrabaho pa rin siya. Thank God, hindi maselan ang pagbubuntis niya. Hindi kami nagsama sa isang bahay kahit buntis siya. To be honest, sa sarili ko alam kong hindi pa ako ready maging tatay, pero pinipilit kong ipakita sa kanya na happy ako. Every weekend, pumupunta ako sa tinutuluyan niya pero habang tumatagal, napapansin kong lumalayo na ang loob ko. Hindi ko ma-explain, pero habang palapit yung kabuwanan niya, mas lalo akong kinakabahan at natatakot. Doon ako nagsimulang maghanap ng ibang kausap.
Naghahanap ako ng atensyon. Naghahanap ako ng babae na magpapasaya sa ego ko at magpaparamdam na importante ako. When she was 7 months pregnant, may nakilala akong ibang girl na sobrang ibang-iba sa ex ko. Itong nakilala ko, outgoing, palangiti kahit may 2 anak na sa una, mahilig sa inuman, and gala kaya lagi kaming magkasama. Bigla ko na lang blinak yung ex ko sa lahat, sa Facebook, sa number, sa Viber, at hindi na ako nagpakita pa. May message pala siya gamit ang dami account na hindi ko nabasa, pero nabasa ng new girlfriend ko. Doon ko nalaman na nanganak na palang ex ko and nagkausap pala sila ng bago kong girlfriend that time. Pinipilit ako ng girlfriend ko na panagutan yung bata. Kahit daw hindi ko na kayang panagutan si ex, sana daw maging tatay man lang ako at sumuporta financially. Pero that time, pinanindigan ko na hindi akin yung bata. Gumawa ako ng kwento na nagloko ang ex ko and may ibang lalaking kasama. Alam kong masama yung ginawa ko. Kasi sinisira lang yung relasyon namin. At mag-focus na lang kami sa binubuo naming pamilya kasama ang 2 niyang anak. Nag-live-in kami that time and ako na rin yung tumatayong tatay ng anak sa ex niya. After year, kinasal kami. May mga times na nababanggit ng kapatid ko ang wife ko, yung about sa ex ko. Apparently, nakafollow pa rin pala ang wife ko sa ex ko. Tapos last year lang, nalaman ko na nag-message pala ang wife ko kay ex, pero ang sagot daw ni ex is sobrang cold lang. Doon parang na-down lalo ang wife ko. Dati kasi nung bagong panganak pa lang si ex, lagi daw kinikwento ni wife sa kanya yung plans namin like house na pinapagawa and yung business. Simula nun, nagbago na rin ang wife ko. Yung dating maayos manamit, laging blooming, naging pabaya sa sarili. Hindi na nag-aayos at hindi na mahilig sa lakad. Aaminin ko, nawala yung attraction ko sa kanya pero nagstay pa rin ako. By the way, yung ex ko pala na yon ay hindi na ulit nagpakasal or hindi siya nagpakasal or nagkaroon ng karelasyon. Base sa post niya, parang sinasabihan na siya ng family niya na mag-asawa o mag-entertain ng ibang manliligaw pero ayaw daw niya. Mas gusto na lang daw niya mag-focus sa pagpapalaki ng anak at pag-iipon for their future. By the way, may sakit rin siya ngayon. May thyroid problem at may hormonal issue din. Yung hormonal issue, alam ko na meron na siya dati nung kami pa. Kaya nagulat ako nung nabuntis siya. Yung bata, kamukhang kamukha ko nung bata pa ako. Nag-scroll ako sa mga lumang photos ko and hindi ko mapigilang umiyak, Action Angel. Parang sumikip yung dibdib ko habang pinapanood yung videos ng anak ko na 5 months pa lang and first time kumain ng solid foods. Yung first time niyang naglakad mag-isa, yung first time niyang magbike, naligo sa dagat, naglaro sa plaza, nung nanalo siya sa costume contest sa school, nung sumali siya sa drawing contest. Parang may puwang sa puso ko na ngayon ko lang na-realize na meron pala. Yung puwang na kahit magpakatatay ako sa mga anak ng asawa ko, hindi yun magawang punan. Alam kong nakakagalit lahat ng ginawa ko, pero gusto ko sanang bumawi sa anak ko. Hindi ko alam kung paano sisimulan. Gusto kong i-message sa ex pero takot ako na baka ayaw na niya talaga akong kausapin. May karapatan pa ba akong maghabol sa buhay na ako mismo ang tumalikod? Nagmamahal, blank.
Papakinggan po natin mga ka-aksyon ang kwento ng atin pong letter sender. Hindi niya binanggit yung pangalan niya eh. Pero sa tingin niyo ba mga ka-aksyon, medyo mahaba-haba kasi yung kwento, no? Medyo kinat-cut na lang natin yung ibang part ng kwento mga ka-aksyon. Pero ang pinakabuod niyan, iniwan niya yung kanya hong sana ay magiging anak at yung kanya hong ex-girlfriend mga ka-aksyon na nabuntis po niya. At sa tingin niyo po ba, dapat ba siyang patawarin ng ex si sender after niyang itanggi yung bata, 'di ba? Kailangan pa ba mga ka-aksyon? Kailangan pa ba niyang balikan, 'di ba? Or deserve ba niya? 'Di ba? Siguro kung taos-puso yung paghingi mo ng tawad, so go, ask for forgiveness. But be ready sa rejection kasi maaaring hindi ka tanggapin ng iyong ex, 'di ba? O di kaya naman yung bata. Kasi alam naman natin mga ka-aksyon na mahirap, ano? Maraming katanungan, lalong-lalo na sa part ng bata, mga ka-aksyon, 'di ba? At kawawa naman mga ka-aksyon, ano? Siguro, depende pa rin 'yan. Kailangan mo mag-ask for forgiveness, pero wag kang mag-a-assume na kumbaga ay bibigyan ka niya ng, alam mo yung like karapatan, di ba? So may mga ganyan mga ka-aksyon eh. Kayo po ba? For example, di ba, iniwan kayo, tapos biglang babalik mga ka-aksyon. Napakasakit kaya. So hindi din natin masisisi yung ex ng letter sender natin kung ayaw niyang ipaalam, di ba? Hindi nga natin alam kung pinaalam ba ng ex niya na siya yung tatay, di ba? Kasi syempre, nung una tinanggi niya mga ka-aksyon eh, di ba? May mga ganyan palang lalaki, mga ka-aksyon, ano? Baga, tawag dito, bubuntisin yung isang babae, tapos iiwan. Tapos magpapakaama sa mga batang hindi naman niya kaano-ano, di ba? Siguro, pagtahimik na yung buhay nila, huwag ka nang manggulo, di ba? Kasi unang-una, ikaw naman yung nang iwan sa kanila, di ba? At, kasi mga ka-aksyon, unang-una, sabi nga nila, marirealize mo lang daw sa huli, di ba? Kasi hindi naman tayo magsisisi sa kalagitnaan, sa una, di ba? Sa huli talaga laging nagsisisi ang isang tao, mga ka-aksyon. Ngayon, nakita mo yung anak mong maayos, biglang gusto mong akuin, di ba? Gusto mo lang ng happy parts, di ba? May mga ganyang tao, gusto lang nila yung mga masasayang parte ng buhay, pero tumatakbo ka sa suffering na parte ng buhay, na need ng patience and responsibilities, mga ka-aksyon, di ba? So, wag mo na balikan yung anak mo. Maayos kung hindi mo naman kayang panindigan siya until, di ba? Till the end. Yun, mahirap yun, mga ka-aksyon. Siyempre, siguro din, pero mahirap din na bigla kang magpapakita, bigla kang babalik. Diba? Pero yung pagpapatawad, pwedeng ibigay yan. Pwede kang patawarin ng isang tao. Pero, hindi ka na pwedeng bigyan na ng chance sa buhay niya, mga ka-aksyon. Pwedeng hindi ka na niya bigyan ng pagkakataon na makilala ng anak niya or maging tatay, ganyan. Pero yung pagpapatawad, diba? Kasi syempre, mga ka-aksyon, para din sa atin, para sa ikakatahimik din ng isang tao, pwedeng magpatawad, mga ka-aksyon. Pwede yung bibigyan ng pagkakataon na bumalik ulit sa buhay. I don't think pwedeng magawa yan, mga ka-aksyon. Ano kayang thought process? Sabi dito ni Ma'am Jessica, curious lang, ano kayang thought process nyo na hindi pinanindigan at sinuportahan yung tunay na anak pero nagpakatatay sa hindi nyo naman kaano-ano? Naalog ba ang utak nyo? Sabi niya. Diba? Grabe din kasi, mga ka-aksyon. Kasi alam naman natin na yung isang babae, mga ka-aksyon, for example, dun sa part pa lang na nabuntis siya, then bigla mong iniwan, ang sakit nun, mga ka-aksyon. Diba? Hindi natin alam kung ilang gabi siyang umiiyak, diba? Kung gaano kasakit. O, yun lang. Yun na lang siguro yung tingnan mo. Kumbaga, wag mo nang guluhin pa, diba? Pero, I think, kailangan mong humingi ng tawad.
yun na yung pwede mo nang, the least na pwede mo nang magawa sa buhay ng ex mo at ng anak mo, di ba? Siguro, bayaan mo na lang kahit hindi ka ipakilala or kilalanin, di ba? Kasi deserve mo naman, di. Pero kasi, sama naman kasi ng ginawa mo, di ba? Hindi kita may pagtanggol. Di ba? Kayo po ba mga ka-aksyon? Iniwan mo noon, 'di ba? Ngayon gusto mong bumawi bilang ama, mga ka-aksyon. So asan ka nung mga panahong bata pa siya, 'di ba? Or maliit pa siya, 'di ba? Yan kasi nare-realize silang halaga ng isang tao, mga ka-aksyon, kapag kumbaga huli na yung lahat, mga ka-aksyon, 'di ba? Yun lang naman, mga ka-aksyon. Dapat maging ano kayo, magpakalalaki, mga ka-aksyon, ano? Panindigan po ninyo. Kasi syempre, nung ginawa nyo nga yan di ba? Yun na naman, panindigan ninyo. Pero yun na, humingi ka ng tawad. Kasi yung pagpapatawad naman, mga ka-aksyon, yan naman, bibigay naman yan nagagawa naman yan, mga ka-aksyon, ng isang tao magpatawad. Pero wag kang mag-a-assume na bibigyan ka niya ng karapatan, or chance sa buhay nila. Oras natin, mga ka-aksyon, 1 minuto, makalipas ang 2:00 ng hapon, at hanggang dito na lamang po ang programang Love Notes Unlimited. Sabi dito ni Alexandra Sofia Docusin, may pasok po ba sa Dagupan bukas? Sabi po niya. Tignan po natin kung meron na pong post si Mayor Belen Fernandez. Pero mga hapon sila nagpo-post mga ka-aksyon Kasi syempre inaalam pa nila yung lagay ng panahon. Hindi naman agad-agad yan, 'di ba? Ako pagpahingayin niyo naman yung tao. Joke lang. Kay Alexandria, ayantayin mo lang. Refresh ganyan. Siguro ka muna, chill ka muna diyan, relax. Oo. Excited lang na pumasok sa reo. Pero kasi may mga ibang LGU, late sila nagsususpend. Kanina may nakita ko umaga na, tapos may mga nag-comment, naku, nakapasok na yung anak ko. Sabi, naku, agahan nyo naman, di ba? Inagahan, tapos alas 6 pala post. Ang aga, wala pang post si Alexandra, wala pang post si Mayor Belen. Pero mga 3 p.m. ganyan. Abang ka ganyan, or refresh ka 4 p.m. ganyan. Kasi syempre, titignan pa nila yung lagay ng panahon din, 'di ba? Doon nila ibabatay kung may pag-ulan ba bukas, ganyan, 'di ba? Ano bang magiging sitwasyon bukas? Kasi may mga ganung pagkakataon na biglang araw, biglang uulan, 'di ba? Yun lang din. Pero may mag-a-announce yung mga yan. Naimbag nga Ma'am Angel, ingat palagi. Ako, maraming salamat po, Madam Julia Madriaga Marquez. Sunday po, kita-kits, Madam Julia. At maraming salamat po sa panonood. Good afternoon, Ma'am late tuner, Ma'am Angel. Na-miss ko program Love Notes Unlimited. Mag-iina ko sa Baguio, tinatawagan niya Bineco, 3 days na sila walang ilaw. Ako, kasi marami po ata kasing dyan, sir Diba? Yung mga gumuho, sir. Pero sana po ay safe po sila, at safe din po kayo, Sir Mike. At maraming salamat po sa pag-tune in. Kahit kayo po ay late, na-appreciate po natin yan. At batiin din po natin, mga ka-aksyon, yung mga tumutok po sa atin via airwaves. Nanay Christy Fabilaison ng Dumalandan West, Lingayen, Pangasinan. Shout out po sa inyo. Sabi dito, ingat po at God bless always. Have a great Tuesday afternoon. Stay safe. Sabi po ni Nanay Christy, good afternoon po, Action Angel. Kamusta po? Ang ganda ng damit nyo. Red na red po, sabi niya. Opo, red na red. Kasi red na ngayong Martes. Bukas green na green. Kalikasan naman po. Oo, tayo lang po ay sumusunod lang po. Red na red. Kay Brian Harris Almonte, kay Sir Mike Fernandez, ayan, hello. At kay Sir Rex Villaluz, dyan sa saan na po ba kayo ngayon, Sir Rex? Hindi pa sila makapag-work So, ganitong mga panahon, apektado din yung mga natin, mga nagwo-work, mga ka-aksyon. Kasi sa Camp 4 Cannon Road sila. Pero kabilaan din yung mga landslide dyan, mga ka-aksyon. So, wala muna silang work. Hello, ma'am, kinig kami. Yan, shout out po kay Sir Rex Villaluz. Maraming salamat po sa lagi pong pakikinig, sir, sa atin pong program. Kay Madam Juvie Sultay Bugawan, Sir Eranio Paragas. Sa atin naman pong Facebook Live. Ito medyo marami-rami, mga ka-aksyon. Batiin po natin, Sir Mike, Madam Julia Madriaga Marquez dyan sa may Inmalog, San Fabian. Alexandra Sofia Docusin, wait mo lang ang announcement. Kay Sir Alfredo Mendoza, Sir Ernesto Madriaga Lagmay. Kay John Di Maramba, ayan. Kung may pasok ba bukas,
refresh mo lang yung page ng LGU ninyo. Ayan. Kay Sir Alfredo, mag-iingat po kayo. Kay Kuya Rolando Dumondon, Tito Ben Laur Lopez, Nanay Vivian Olarte, maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood sa atin pong program. Kay Riza Joy Libaw Villanueva, Sofia Nicole Macaraeg, shout out sa iyo. Kay Lawrence BJ Lopez, hello. At kay Ate Marilet Dereje Maikes, magandang hapon po. Kay Sir Eddie Ruiz Jimenez, kay Shalimar Sera, ayan, shout out sa iyo. Kay Nancy Minor, maraming salamat po, no. Shalimar Sera. Ay, anak niya sa lata. Ayan, maraming salamat po sa inyong panunood. Kay Sir Mark Angelo Batabil Sabado ng Pangasinan Police Provincial Office. Kay Kuya Jarel Hofana. Sir Jarel pala, dyan sa may PNP San Fabian. Magandang hapon po sa inyo. At oras natin mga ka-aksyon, 5 minuto makalipas ang 2:00 ng hapon. At it's time to say goodbye. Mga ka-aksyon, goodbye. Nakasama po natin sa atin pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. At sa pangalan po yan ng aming pong Station Manager Action Violi Valdez Ferrer. Ako naman pong inakakwentuhan. Ako po ito si Action Angel Peralta. Bukas po ulit mga ka-aksyon, 12:30 hanggang 2:00 ng hapon. Dito po yan sa programang Love Notes Unlimited. At tumutok po kayo sa mga programa po ng Action Radio Pangasinan. 1161 kHz. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa tunog ng bayan. Aksyon Radio.